Samantala, nanawagan po ang mga opisyal ng ika-6 na distrito ng Pangasinan sa Department of Public Works and Highways or DPWH na magbigay ng karagdagang tulong upang mapabilis ang rehabilitasyon ng Maliko Road o Pangasinan Nueva Vizcaya Road. Sa isinagawang inspeksyon noong Enero at 3, sinabi po ng mga opisyal na bagamat tuloy-tuloy ang konstruksyon, kinakailangan pa rin ng mas pinaigting na suporta upang mapabilis ang pagkukumpuni sa mga nasirang kalsada. Itinuturing ang Maliko Road bilang mahalagang pangunahing daan na naguugnay sa Rehiyon 1 at Rehiyon 2 at pati na rin sa Cordillera Administrative Region. Kaya't malaki ang epekto nito sa daloy ng biyahe ng mga motorista at biyahero. Bukod sa rehabilitasyon, hiniling din ang agarang paglalagay ng safety hazard signs, reflectors at iba pang babala bilang paunang hakbang para sa mga kaligtasan ng mga dumaraan sa nasabing lugar. Tiniyak naman ng mga opisyal ng ang patuloy na pagbabantay at pakikipag-ugnayan sa mga kaukulang ahensya hanggang sa tuluyang maayos ang Maliko Road. IFM News. IFM News. IFM News.